higala. Ay so. Tapos no. Murag bildo. Mga higala, muna una na tong video so kumanta na monetize na niya. Daghang salamat sa mga subscriber na to, sa mga higala na tong suporta na itong channel. Monetize na karon. So mo na yung una na akong video nga upload nga monetize na ta. Inaot nga padayon mo suporta, padayon mo tanaw sa akong mga video. Giukasan man sa akong misis. Awa mga higala, oh. The river still solid except those there over there. It's melted already, and here still solid ice. Among gisuroy rin akong among apo sa Lock 22. Hindi na kayo tugnaw guys, spring season naman karon. Wala na kayo tugnaw. So mo sa niya ako ipakita ninyo ang palibot diri sa Lock 22. Yawag yung ubuan na sa mga sawang katugnaw. Gas liblis na. Di na kayo tugnaw kay 14 degrees man ron. Talaga nagsuri-suri rin. Labang tas pikas kampi. May mga snow nga bili no. Lain na sila ng lip lock wala pa magamit karong sa miyaging winter season. Lain sa ng lip lock number Lock 22. So nag-snow pa. Gahi pa oh. Yung speakers bagtok pa, bagtok. Lock 22. That's where we came from. We crossed the bridge over footbridge. Like there's my wife and daughter and my grandson. Nga itong ininglisog panagsa kay di kasabot ning uban atong mga viewers. Idam dito. Ito lang naon ron. Nakalimot ko mga higala. Naamday ko ay mini mic. Kung na ko mabutang. Ito na gamiton. Kung salir ba? Okay ba? Kung salir ba niya kung microphone? Mini mic na ito. Order na ko sa online. Atong suwayan o kusog ba? Kusog naman yung tingog. Nga pagaw-pagaw naman eh. Kung ni kusog na ba? Suroy ito diri sa dam.
Ang tanaw ng ilang dam diri kun nindot ba? May release. Kita nyo ga ayos pa ang suba. Dito tagikan mga higala. Kung inyong makita mga higala, inapita wa pa kayo mga hilis ang snow. Part Japanese sa Tonabe River nga side sa Lakefield. Ibabaw ni sa katong uunahan sa Trent University. Adto po taron dito sa may Trent University ako sa ipakita ninyo dito. Murag nga hilis na snow dito lapita pero kini dinhi wala. Indot kay biyo labon na gyud og apa ni mga dahon ng mga maple tree ni. Karon lang wala pa mo dahon ni. This is Tonabe River. Right there is it came from Lakefield. This river goes to Lakefield. Sa Tonabe River yapon tayo magbaunahan o ubos-ubos na ni sa Lakefield padung na ta sa Trent University. Diri napita nangaanod na ang snow or ice na. Padung ito kaanod sa ubos. Parts gyapon ni sa Tonabe River. Yung makita sa atbang mga higala, ang tinulo na sa tubig, inagas na ice, na skilid sa tampi sa Tonabe River. Dito sa tulay sa Baryon Bridge mga higala. Sa Trent University din sa Peterborough. Nindot kayo magkapit ng university kaya sa kapit sa Suba. May nagpiknik.
Trent University diri sa Peterborough. Nindot kayo kapisto no. Nasa between sa Suba sa Tunabe River. Mga building sa Trent University. Nindot kayo sa nalapin Suba. Ay, nagbigislita po. Kasabay na to. So inaot ko padayon mo nga magsuporta niya itong channel. Daghang kay salamat sa tanang subscriber. Mabuhi ang Pilipinas.